Hi mga kananay ko dyan! So, hindi tayo mag-iingay. Okay, let's get on with the video na. Huwag na tayong mag-ingay pa. I gave you my heart. Okay, papakita ko sa inyo yung itsura ng buhok ko. Ay, nanay mo hubadera. Ito yung kabila. Ang gara niya, may mga part na walang kulay. Tapos dito meron. Bago tayo magkulay ng hair, syempre kailangan natin magsuot ng something na hindi makukulayan. Tsaka kailangan yung balat ko dito hindi siya malagyan ng pangkulay kasi mamaya dedede yan. Pero titimplahan ko rin yan mamaya ng sa bote kasi mixed feed naman siya. Pag tulog siya, dumidede siya. So, yan. Pero bago ang lahat, timplahan muna natin sa si Baby Prosperity na gatas niya. For a few moments later. Kailangan natin isa bowl. So, kailangan muna natin ulit. Make sure na walang mga strangles. Yan. Di bali yung hair ko pala, ano siya? Rebonded. Rebonded. Ang galing mag-rebond yung kaibigan kong bakla. Kasi, bleach to. Yan, noon. Pero hindi niya nasunog. Yan o. Hindi siya ganun kawalis. Semi-walis lang. Pero malambot siya o. Yung katulad na sunog na sunog. So, actually, mas gusto ko yung i-bleach muna bago yung color. So, mag-bleach muna tayo para tumingkad yung yan, kasi hindi siya makita o. Ito, i-mix ko ng powder nito. Yan. Ang brand nito is COLISI. Yan. COLISI Blue Bleaching Powder. The color powder. Yan. And then yung ating cream. Lahat ko na ba ito? Yun. Ulit guys. Hindi po ako expert about sa mga hair coloring. May ano lang, experience na ako magkulay ng sa sarili. Ako lang yung nagko-color sa hair ko minsan. Pero ito yung nagkulay sa hair ko, kaya nagkaganyan. Ayan nyo kung sino. Yung si babaita, si Karen. Ayan. Shout out kay Karen. Tingnan mo yung kulay ko, dahil. Hindi pantay. Pasaway kasi itong babaeng ito eh. Hindi nagpantay. Hindi mo na ako magkukulay. Pero,
Parang gusto ko paghaluin yung bleach tsaka yung hair color. Ano kayang kalabasan? Nag-experiment ako. Ewan ko kung anong mangyayari. Ako, nakakatakot. Para ano, isang banlawan na lang. Hindi ko na kailangan magpatuyo ulit mamaya. I think I'll do it. I'll take the risk. Handa na ako para sa pagkasira ng aking buhok. Magaluin ko ang bleach at ang pangkulay. Oh my gosh. So, ang pangkulay ko pala is very light ash blonde. Yan, ang number niya sa BREMOD is 91. Yan, ganito yung itsura niya. Naka-tube. Oh my God. Hindi ko alam kung ano itong pinapasok ko. Sana hindi ako magkamali. So, yan. Hack lang. Para mabutas nito, gamitin niyo yung takip. Yan. Titik na magkalat sa kama. I'll do it. Good luck to me. Good luck. Wala pala akong gloves. Pero may plastic ako. So, be resourceful. Use plastic if you have no gloves. Yan. Pero meron akong ganun. Yan, ubos na. Kinakabahan ako. Baka hindi ko matapos to. Mga kananay ko dyan, para-paraan lang talaga tayo lagi. Magawa lang natin yung gusto natin. At saka, para matapos natin yung mga gawain. Para-paraan. Anong oras na ba? 12:23 na. Ito pa rin yung ginagawa ko. Oh my gosh. Here I am, know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. Time check, it's 12:57 na. Ayan pa yung hair ko. Ayan. Ito muna yung ginagawa ko ngayon. Ayan. Ganda ng background ko, no? Ayan. Ito yung YouTube channel natin, Prosperity and Family Vlogs. Ayan. Work muna sa YouTube. Saksak muna natin yung speak. Itong kalagayan ng skin ko, ayan. Kita niyo yung may mga redness ako dyan. So, ito yung mask. Naririnig niyo ba kung kaninang boses yun? Okay. So, kukuha lang ako ng Kaninang boses yan. massage lang. And then,
Si Mama Ann Lutz. Wait muna tayo kay Mama Ann. Habang matagal pa tayo. A few inches later. Balik ako. Sino naman ko na. So, ito na yung itsura niya. Abangan nyo na lang after a week kasi doon talaga lalabas yung pinakakulay niya. After a week. Basa pa siya. May dark pa dito. Oh my gosh. Ay, hindi. May kulay siya. Ayan. Hindi lang siya makita ng ayos kasi basa. Pero may kulay siya. Update na lang ako ulit. Tomorrow, malalaman natin ang tunay na results after a week kasi dun pa talaga lalabas yung pinakakulay. So, start na tayo ng oras na 2:50 AM. Tulog na ako. Kanina, umiyak siya. So, nahirapan ako. Di ko alam gagawin ko. Pero, yun naman, nagawa ko ng paraan. Binalot ko yung buhok ko para hindi niya maamoy. So, sleep na kami. Antok na. So, update na lang ako sa inyo. Tomorrow. Update guys sa hair ko. Ganito na siya. May mga parts pa din na black or dark. Mga looban. Magkakaroon tayo ng part 2 ng aking hair. And ganito na siya pag tuyo siya. Yan. Wala kasing suklay kaya. Fail ang ating gawa. Kasi yung baby ko kagabi nagigising na. Kaya minadali ko. May part 2. Part 2. Pero ibang color naman yan ng ano, sa baba. Ganda. Yan. I like that color. Pero yan. Dark parts pa. Pero hindi naman ako nag-blacking eh. Pero bakit kaya siya mahirap kulayan? Pero iisip ko po talaga yung advice nyo. Second po, para mas-masan ako. Bangan nyo guys ang part 2 ng aking pagkukulay ng hair. Nayasahan nyo ako ang magsashine na sa puting laban. Hindi pa to ang last. So, hello po. Bibili kami ng pangkulay ko ngayon para maremedyohan natin tong kulay ko. Kasi marami pa siyang mga dark. Sama ang baby. Ayan o. Yung mga sako-sako na yan. Yan yung ukay nila mama. Bagong dating. Yan yung hair color ko sa liwanag. Aray ko!